Pwede bang idaan sa raffle ang hatian ng kayamanan ng magulang? Ako po si Attorney Boyen Alguno. Halimbawa, si tatay ay maraming kayamanan. May 5 mga anak si tatay. Pinatawag ni tatay ang kaniyang mga anak. Mga anak, pinatawag ko po kayo dahil gusto ko na hahatiin sa inyo ang aking mga kayamanan. Opo tatay, yan ang dapat! Sabi ng mga anak. Ano ba ang gusto niyo mga anak na paraan sa paghati ng ating kayamanan? Gusto po kami tatay, idaan sa raffle. Ganun ba? Opo tatay, kaming mga kapatid, nagkasundo na i-raffle ang hatian. Sige, dahil yan ang kasunduan niyo, idaan natin sa raffle ang hatian sa aking kayamanan. Mag-raffle tayo. Ikaw panganay ang unang bubunot. Bunot. O tatay, salamat po. Ako ang nakabunot ng 10 ektarya ng iyong lupain. Maraming salamat, tatay. Ang alawang anak, ikaw naman ang bumunot. Bunot. Tatay, maraming salamat po. Ako ang nakabunot ng 3 barko. Maraming salamat, tay. Ang pangatlo, bubunot ka na. Opo, tatay. Bunot. Tatay, maraming salamat po. Sa akin na ang 2 eroplano. Ang ikapat kong anak, bunot. O tatay, maraming salamat. Ang 5 house and lot mo, ang nabunot ko. Okay. Ang panghuli, ang bunso. Bunso, bumunot ka na. Tatay! Ano to tatay? Blanco na papel. Bakit? Bakit tatay? Wala ba akong mamanahin sa iyo tatay? Bunso, huwag ka munang mag-react. Ikaw ang napakaswerte sa lahat ng iyong mga kapatid dahil ang makabunot ng blanco na papel ang bibigyan ko ng aking donation. Lahat ng mga kayamanan ko na naiwan na hindi nabunot ng iyong mga kapatid ay mapunta sa iyo, bunso. Ganun ba, tatay? Maraming salamat, tatay. Ang nasabing situation, example lang yan. Kung magkasundo ang mga kapatid sa hatian na ang paraan ay raffle, anong gagawin? Simple lang. Ang mga kapatid ay kukuha ng abogado na notary public. Magpagawa ng testamento. Anong klaseng testamento ang dapat i-prepare ng notary public? Extrajudicial settlement of estate. I repeat, extrajudicial settlement of estate. Yan ang testamento na hindi na kinakailangan na hihingi ng pahintulot sa korte. Ang kasunduan ng mga tagapagmana ang masusunod at yan ang ilalagay ng abogado sa extrajudicial settlement of estate. Halimbawa, hindi nagkasundo ang mga kapatid kung paano hahatiin ang kanilang kayamanan. Kung yan ang situation, sa korte na ang patutunguhan sa nasabing issue. Anong kaso? Judicial settlement of estate. Ang mga heirs o ang mga tagapagmana hingi ng pahintulot sa korte. Your Honor, hahatiin mo po
ang aming mga kayamanan.